이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀 보십시다. 이사야 45장 14절로 25절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos mula sa aklat ng Isaias, chapter 45, verse 14 to 25. 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 여호와께서 이같이 말씀하시되 애굽의 소득과 구스가 무역한 것과 스바의 장대한 남자들이 네게로 건너와 네게 속할 것이요 그들이 너를 따를 것이라. 사슬에 매여 건너와서 네게 굴복하고 간구하기를 하나님이 과연 네게 계시고 그 외에는 다른 하나님이 없다 하리라 하시니라. Ang Diyos ng Israel ang tagapagligtas ng kanyang bayan. Mahiwaga siya kaya hindi kayang unawain. 우상을 만드는 자는 부끄러움을 당하며 욕을 받아 다 함께 수욕 중에 들어갈 것이로되. Ngunit ang Israel ay iyong ililigtas, ang tagumpay nila ay sa habang panahon at kailanmay hindi mapapahiya. 대저 여호와께서 이같이 말씀하시되 하늘을 창조하시니 그는 하나님이시니 그가 땅을 지으시고 그것을 만드셨으며 그것을 견고하게 하시되 혼돈하게 창조하지 아니하시고 사람이 거주하게 그것을 지으셨으니 나는 여호와라 나 외에 다른 이가 없느니라. Lahat ng salita ko'y sinasabi ng hayagan, isa man sa layunin ko'y hindi inililihim. Hindi ko pinahirapan ng Israel sa paghanap sa akin. Ako si Yahweh, sinabi kong lahat ang katotohanan at inihahayag ko kung ano ang tama. 열방 중에서 피난한 자들아 너희는 모여오라 함께 가까이 나아오라. 나무 우상을 가지고 다니며 구원하지 못하는 신에게 기도하는 자들은 무지한 자들이니라. Ipagtanggol ninyo ang inyong panig, magsanggunian kayo. Sino ang makapagsasabi ng mga bagay na magaganap? Hindi ba ako ang si Yahweh, ang Diyos na nagligtas sa kanyang bayan? Walang ibang Diyos maliban sa akin. 땅의 모든 끝이여 내게로 돌이켜 구원을 받으라. 나는 하나님이라 다른 이가 없느니라. Ako ay tapat sa aking pangako at hindi magbabago. At tutuparin ko ang aking mga pangako. Lahat ng tao ay luluhod sa aking harapan at mangangakong sila'y magiging tapat sa akin. 내게 대한 어떤 자의 말에 공의와 힘은 여호와께만 있나니 사람들이 그에게로 나아갈 것이라. 무릇 그에게 노하는 자는 부끄러움을 당하리라. 그러나 Ako si Yahweh ang magliligtas sa lahi ni Israel. Sila'y magtatagumpay at magpupuri sa akin. 아멘. Amen. 나는 하나님이라 다른 이가 없느니라 분명히 말씀하셨습니다. Malinaw na sinabi dito ng Diyos na ako ang Diyos at wala ng ibang Diyos maliban sa akin. 이 하나님이 우주 만물을 우리를 위하여 지으셨습니다. Nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa para sa atin. 그리고 모든 것을 지금 주관해 나가십니다. At lahat ng bagay ay nasa kapamahalaan niya. 하나님의 스토리에 따라 모든 것이 진행되어져요. Kaya ayon sa istorya patungkol sa Diyos, ang lahat ng bagay ay nagaganap. 대부분 사람들은요 드라마나 영화를 보면서 걱정하며 마음을 졸이며 보는 경우가 많아요. Karamihan sa mga tao kapag nanonood sila ng drama o ng pelikula, nadadama yung emosyon nila sa pag-aalala sa pangyayari. 물론 스릴 있는 그 맛에 볼 수도 있는데 그러나 영화는요 각본대로 진행되어져요. Makikita natin na bagamat may iba't ibang pangyayari dito, ngunit ayon sa nakasulat ay nangyayari yung bawat senaryo. 영화를 볼 때 초조할 수도 있는데 이 작품은 이미 만들어져 있어요. At bago pa man isinagawa ang pelikula na ito, ay ando na nakapala na ito at alam na kung anong magaganap. 그걸 알아야 이 영화를 만든 작가의 뜻이 무엇이고 지금 뭘 말하고 있고 어떤 방향을 주고 있냐 이걸 이제 알 수가 있는 거죠. At sa panonood natin to, makikita natin ano ba yung nasa isipan ng sumulat nito o ng direktor nito sa bawat senaryo. 이 사람은 영화나 드라마나 모든 소설이나 모든 책이요 작가의 생각이 있고 시나리오가 있는 게 영상 작품이에요. Sa maging pelikula man, drama man, o sa nobela, mga aklat, makikita natin na andun yung kaisipan ng may akda nito. 오늘 이 세상의 인생의 삶도 마찬가지입니다. Ganun din naman sa buhay natin sa mundo na to. 하나님의 스토리에 따라 히스토리에 따라 진행돼요.
Ayon sa istorya ng Diyos, ay nangyayari ang mga bagay. 그래서 역사를 히스토리라고 말하잖아요. Kasi sabi natin sa Ingles, yung kasaysayan ay His story o history. 히스토리는 하나님의 스토리라 그 말입니다. Sabihin His, ito'y patungkol sa Diyos at istorya niya to. 근데 바보 같은 이 사람들은요, 세상에 있는 것들이 제멋대로 우연히 되는 줄 알아요. Ngunit marami mga tao nagpapalagay na yung mga pangyayari ay nagkataon lang o aksidente lang. 그러면서 이제 원망하고 불평하며 상처받고 비교하며 이러며 살아가요. Kaya nga sa buhay nila, andun na nag-aalala sila, kinukumpara nila yung sarili nila sa iba, nagre-reklamo sila, o may mga sama sila ng loob. 항상 강조하지만 각 개개인의 인생의 삶의 목적은 구원받기 위해서 이 인생을 사는 거예요. Tandaan natin na ang layunin ng bawat buhay ng tao ay ang pagtanggap ng kaligtasan. 하나님이 지구 역사를 운행하는 목적도 우리를 그리스도를 통해 구원하시기 위해서 운행하시는 거예요. At ang layunin na pinamamahalaan, kinukontrol, pinaiikot ng Diyos ng daigdig ay para sa pagliligtas. 그걸 딱 붙들어버리면요, 큰 게 붙들어지기 때문에 나머지 작은 일에는 흔들릴 이유 없이 잘 인도받을 수가 있을 것입니다. Pag pinahawakan natin ang malaking bagay na ito, yung ibang mga bagay ay maliit na lang na mga pangyayari na kaya na nating kontrolin. 물론 하나님께서 우리에게 주셨던 자유의지, 우리 각 사람의 자유의지는 존중받으며 모든 것이 역사가 진행되지만 그 배후에는 하나님이 주관하신다는 사실을 명심하세요. Bagamat andun yung kalayaang magpasya na ibinigay ng Diyos sa atin at kinikilala niya yon sa mga bagay na nangyayari. Ngunit sa likod nito, andun pa rin ang Panginoon. 그래서 하나님께서 절대 주권으로 역사를 주관하시고 모든 우주 만물을 다스린다는 사실을 명심해야 돼요. Pakatandaan natin, andun yung pamamahala at kapangyarihan ng Diyos sa kasaysayan at nangyayari ang mga bagay ayon sa itinakda niya. 그래서 오늘 본문의 첫 번째로 이 하나님은요, 스스로 당신 자신을 숨어 계시는 하나님이라고 말씀하세요. At sinabi nga ng Panginoon dito sa ating binasa, ang katotohanan siya ang Diyos na nagkukubli. 지금 이 본문 이사야서는요, 이제 유다 나라는 패망하였고 70년 포로 생활로 인하여 지치고 소망을 잃어버린 유대인의 모습입니다. Makita natin yung kalagayan o pangyayari sa buhay ng mga Hudyo na ang kanilang bansa'y wasakin at sa loob ng 70 taon sila ay naging mga bihag ng Babylonia. 이때 유대인뿐 아니에요. 저 북이스라엘에서 피난 내려왔다가 또 다시 잡혀 나간 사람들, 그때 이스라엘이라고 볼 수 있죠. 이 이스라엘은 과연 하나님의 시방 살아 계시냐에 대해서 의심하고 있었을 거예요. Mula pa lang sa Israel, hilagang bahagi na winasa ang kanilang bansa. Maaaring doon yung pagtatanong sa kanila o pag-aalinlangan na buhay nga ba talaga ang Diyos? 이런 상황을 앞두고 하나님께서는 선지자 이사야를 통해서요, 15절 말씀에 주는 스스로 숨어 계시는 하나님이시다라고 말씀하셨어요. At bago pa man nangyari, aktual ang bagay na ito, ay sinabi na ng Diyos sa verse 15 sa pamamagitan ng propetang si Isaias, ang katotohanang siyang Diyos na nagkukubli. 낙심한 유다 백성들을 말씀으로 일깨워 주시는 내용이지요. Makita natin ang nilalaman ng talata na ito ay gumising dun sa mga taga-Huda na nawala na ng pag-asa. 하나님은 스스로 숨어 계시는 하나님이시고 침묵하시는 것처럼 보일 때도 있어요. At siya ay nagkukubli sa kanyang sarili, nakikita natin na hindi siya maaninag. 여러분 명심하세요. 우리 사람의 눈으로 보여지는 모든 것들은 사람이 다스리고 정복할 수 있도록 하나님이 맡기신 거예요. At tila siya ay tahimik, makikita natin na lahat na nakikita ng ating physical na mga mata, ito yung mga bagay na hindi natin nakikita sa ating spiritual. 만물은 눈에 보이지만 이 만물을 창조하신 하나님은 영이신 하나님이에요. 육신의 눈으로는 볼 수 없다 그 말이에요. Hindi natin nakikita ng physical na mga mata natin dahil ang Diyos ay espiritu. 그래서 우리는 하나님이 내게 주신 말씀 붙들고 우리 영의 눈을 뜨고 집중해야 하나님의 이 모습을 배울 수 있어요. Kahit makikita lang natin ng Diyos, kung pinahawakan natin ang kanyang salita,
Binubuksan na ating spiritual na mata at tumutuon tayo sa Diyos. 예, 여기에 관심 없는 사람은 하나님을 뵐 수 없지요. Sa sarili natin, o pisikal na mga mata, hindi natin maaaring makatagpo ang Diyos. 지금 이 패망한 이스라엘을 두고 저 바벨론을 또 운영하시는 그 하나님이 어떻게 역사하시는지 볼 수가 없어요. Nakikita natin sa kalagayan ng Huda sa ilalim ng Babylonia, di natin makita ang pagkilos ng Diyos. 네, 하나님이 좀 우리 잘 알게 이런 표시를 줄 테니까 너희는 이렇게 하고 저렇게 하고 그러면 오죽 좋겠습니까? 이런 사람들도 있어요. At may mga tao naman na kapag tumawag sa Diyos, bigyan mo kami ng ganito o ganyang tanda at getong gagawin namin, susunod kami. 하나님이 숨어 계시는 이유는요. 우리가 그리스도 붙들고 믿음으로 하나님을 더 알아가기를 원하시기 때문입니다. Ang dahilan na ang Diyos ay nagkukubli o nagtatago, nais ng Panginoon na higit na hanapin natin siya sa pamamagitan ng pananampalataya. 남유다가 이제 70년 바벨론 포로에서 다시 돌아오게 된 것은요. 남유다의 자력의 힘으로 돌아온 것이 아니었어요. Kita natin sa Timog Huda, ang panunumbalik nila mula sa pagkabiyag sa Babylonia, hindi ito ayon sa sariling lakas nila 선지자 nangyari. 이사야를 통해서 미리 말씀하신 대로 바벨론을 멸망시킨 메대와 바사의 초대왕 고레스 왕을 통해서 남유다의 백성들을 다시 거국으로 돌려보내며 성전도 짓게 만드신 거예요. At una na to na sinabi sa pamagitan ni Isaias bago pa man nangyari na ang bayan ng Diyos mula sa Timog Huda ibabalik niya sa kanilang tahanan sa pamagitan ng haring si Ciro at ng unang hari ng Medes at Persia na wawasak sa Babylonia at kanilang tatayong muli ang templo. 이 이사야서가 기록된 때는요. 이 고레스 왕이라는 사람이 태어나기 전 한 100년여 전에 기록된 책이에요. Makita natin aklat ng Isaias ay naisulat, hindi pa man ipinanganganak ang haring si Ciro. 근데 이스라엘이 어떻게 이 고레스가 우리를 해방시키고 성전도 짓게 후원하고 그럴 줄 알았겠습니까? Paano malalaman ni Propeta Isaias na sa pamagitan ng haring si Ciro ay bibigyang kalayaan muli ang mga taga-Huda at ipapatayong muli ang templo? 물론 하나님이 그리하셨어요. Of course, ang Diyos ang nagbigay ng kaalaman sa kanya. 거기에는 다니엘을 비롯한 다니엘의 세 친구들이나 이 언약 붙들고 이제 이 바벨론에서 저 바사에서 이 말씀 운동을 했었던 박사들의 이 모임 이게 큰 역할을 했겠죠. Kita natin si Daniel o tatlong kaibigan niya sa kalipunan ng mga patas noon sa Babylonia, maaring malaki yung kanilang gawain doon, oposisyon. 여러분 고레스 왕도요 다니엘을 통해서 옛날 이사야서를 딱 갖다가 다니엘에게 이 고레스 왕에게 읽어줬어요. 당신이 태어나기도 전 200여 년 전에 이 말씀이 기록되고 예언되어 있다. At sa pamagitan din ni Daniel, pinabasa sa kanya ni Haring Ciro yung aklat ng Isaias at sinabi nga doon na ilang daang taon, may 200 taon bago kayo panganak ay naitala na ito. 그래서 고레스 왕도요, 이 다니엘이나 이 하나님의 역사를 직접 많이 체험한 사람이에요. Kaya't maging si Haring Ciro sa pamagitan ni Daniel at ng pagkilos ng Diyos, naranasan niya ito. 그래서 유다 백성들을 다시 거국으로 돌려보내고 성전도 짓게 만드시는데 그때 사용됐던 그 나라들의 애굽이나 구스나 이 아라비아 이런 나라들의 이 상납을요 받아서 그게 전부 성전 이 건축 비용으로 전부 써진 거예요. Nakita natin na sa utos nga ni Haring Ciro, andun na pinabalik niya muli sa bayan ng Huda at may mga nakatulong na mga bansa sa pagtayong muli ng templo katulad ng Kush, ng Seba, ng Arabia. 그게 오늘 본문 우리가 읽었던 말씀의 내용들이지요. Ito'y ilan sa nilalaman ng ating binasang teksto ngayon. 특별히 14절의 내용들요. 전부 구수, 이 애굽의 소득, 구수가 모여간 것, 수바의 장대한 남자들 전부요. 이 고레스가 전부 그들 정복하고 이용해서 유다를 이렇게 세워나간 내용들이에요. Nakikita natin sa talatang 14, andun ang mga taga-Ehipto, Ethiopia, Sabeo, na magiging katulong ni Haring Ciro upang itaas muli ang Huda. 여러분 포로로 잡혀가서도
다니엘, 사드락, 메삭, 아벳느고 뭐 이런 사람들처럼요. 이제 이 바벨론 안에서 바사 안에서 총리도 하면서 말씀 운동을 hago 선교 센터를 이렇게 운영할 수 있었던 이런 응답을 우리가 받을 수 있게 되기를 바랍니다. Kita natin na kahit na sila ay bihag doon sa Babylonia, ang mga bantas na sila Shadrach, Meshach at Abednego, sila ay may malaking katungkulan at ginamit sila sa panahon na yun pagbibigay ng payo sa hari. 그래서 우리 후대들을 이런 사람들로 키워나가야 돼요. At maaring may mission center sila doon na sa ganitong paraan dapat din nating itatag yung ating mga susunod na henerasyon. 이제는 절대로 세상에 매이지 마시고 가난에 매이지 마시고 질병에 매이지 마시고 오직 그리스도만 붙들고 인도받으시길 바랍니다. Naway huwag tayo magpatali sa ating sitwasyon, kapaligiran o sa kahirapan man, kundi tumanggap tayo ng kasagutan kay Kristo. 두 번째로 택한 백성은 하나님이 구원하십니다. At pangalawa, nililigtas ng Diyos ang bayang pinili niya. 14절에 이제 애굽의 구스의 스바의 이런 모든 것들이요 고레스에게로 전부 투항해서 고레스에게 속하게 된다고 하나님 말씀하시잖아요. Sinabi ng Panginoon sa talatang 14, ang yari ng Ehipto, ang kalakal ng Ethiopia at mga sabeyo, mga taong matatangkad, paparito sa iyo at sila'y magiging iyo, susunod sila sa iyo. 그래서 총리 다니엘을 통해서 복음 받은 고레스는요, 그 이들에게 취한 것으로 유다를 지원하고 성전을 건축할 수 있도록 도왔어요. Kaya nga si Haring Ciro na tumanggap ng Ebanghelyo sa pamamagitan ni Daniel, sinuportahan niya ang Huda sa pagbabalik nito at pagtatayong muli ng templo. 오늘 본문 18절로 19절 보세요. 여호와는 만물을 최고로 아름답게 창조하셨어요. Sa talatang 18 hanggang 19, makikita natin na ginawa ng Diyos ang lahat ng bagay na napakaganda. 그 중에 사람은 하나님의 형상대로 지으시고 만물을 맡기시고 왕노릇하게 하셨어요. Likha ng Diyos ang tao ayon sa larawan niya at ang tao nga ay ginawa niyang Panginoon ng lahat, may kontrol ng lahat. 그러나 아담과 함께 모든 사람이 아담 안에 있는 모든 사람이 마귀에게 쏘가서 하나님께 반역하고 영원한 지옥 형벌 멸망 속에 빠져버렸어요. Muling kabilang kay Adan, ang lahat ng tao ay nagrebelde laban sa Diyos at sila nga ay napahiwalay sa Diyos. 그럼에도 불구하고 하나님은 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 너희를 구원하겠다는 언약을 아담에게부터 세워주신 거예요. Ngunit sa kabila nito na nasira ang tao, sila inibig ng Diyos at ibinigay ang pangakong ililigtas sila sa pamamagitan ni Kristo. 이 사실을 모르면요, 이 근본을 모르면 내가 어디서 와서 어디로 가며 뭘 해야 되는지 모르는 거예요. Kung hindi natin alam ang mga pangunahing bagay na to, hindi rin natin alam saan ba tayo nanggaling, saan tayo patutungo, anong dapat natin ginagawa sa buhay. 그럼 어디서 와서 어디로 가면 뭘 해야 되는지도 모르는 인생이 지금 이 땅에서요, 돈 많이 벌면 못하며 높은 자리 있으면 못합니까? At anong saysay na marami kang kinitang pera o may matas na posisyon ka sa mundo na to, kung hindi mo naman alam kung saan ka galing, saan ka patutungo, anong dapat ginagawa mo sa buhay? 구원받을 수 있는 기회로 인생을 주시고 그리스도 구원받을 수 있는 언약을 높이 세워줬건만 끝까지 못 붙들고 이를 앙당 물고 바라보지 않은 자들은요, 영원한 지옥 형벌 선고받은 대로 집행되는 거예요. At ang tatanging buhay na ito na binigay para ang tao ay manampalataya kay Kristo at maligtas, kung mabitawan nito ng mga tao, sila ay patutungo sa walang hanggang impyerno. 그래서 하나님께서 그리스도 언약을 세워주신 것은요, 헛된 것 붙들지 말고 하나님의 의와 정직을 믿으라는 거예요. Kung kaya ibinigay ang tipan ni Kristo ay upang manampalataya tayo sa Kanya at hindi sa mga walang kabuluhang bagay. Manampalataya tayo na tayong Diyos ang may katuwiran at katapatan. 하나님의 의, 정직, 그리스도, 영원한 지옥, 하나님 말씀대로요. 그리스도 믿는 믿음을 하나님은 책임지시는 거예요. Katuwiran ng Diyos at ang Kanyang katapatan ito ayon kay Kristo na ibinigay sa atin. 그러면 우리가 그리스도 안에서 은혜 받을수록 주신 말씀대로 일하시는 하나님과 에녹처럼 동행할 수 있게 하시는 거예요. At habang tumatanggap tayo ng biyaya ni Kristo, habang tayo higit na lumalakad kasama ang Diyos, maging katulad tayo ni Enoch. 에녹은 아담의 직계요, 노아의 이 직계 할아버지요,
우리는 노아의 자손이기 때문에 우리의 직계 선조가 에녹입니다. Kita natin na tayo ay mula sa Lipi o kapapuapon tayo ni Enoch at siya ay ating kahalintulad sa linya. 여러분, 하나님이 내게 주신 말씀 붙들고 에녹처럼 동행하는 삶을 살 수 있게 되기를 축복합니다. At pinagpapala ko kayo na lumakad din kayo kasama ang Diyos katulad ni Enoch. 19절에요. 하나님은 의를 말하시고 정직을 구하신다고 하셨어요. Sa talatang 19, sinasabi, andun ang katuwiran at katapatan ng Diyos. 하나님의 의라는 것은 사람을 구원하시는 것을 말합니다. Ibig sabihin, andun ang katuwiran ng Diyos, andun yung pagliligtas niya. 정직을 구한다는 것은 하나님은 조금도 거짓이 없는 하나님이심을 말씀하세요. At ang sinasabi na siya ay tapat, ibig sabihin, walang katiting na bahid ng kasinungalingan ng Diyos. 말씀하신 대로 바벨론에 망한 유다를요, 고레스를 통해서 복귀케 하셨어요. At sinabi nga ng Diyos na ililigtas niya ang bayang pinili niya at ganun nga ang nangyari. 그와 같이 택한 백성을 확실하게 구원해 주실 것을 지금 말씀하신 거예요. Ganun din naman ang sinabi niya na panunumbalikan niya ang Jerusalem na nawasak sa ilalim ng Babylonia sa pamamagitan ni Ciro. 그러면서 이제 구원받은 우리를 통해서 우리와 함께 이루실 일을요, 이 전도와 선교로 말씀하세요. Kaya sa pamamagitan natin na tumanggap na ng kaligtasan, ang gawain ng pag-ebanghelyo at pagmimisyon ang isasagawa ng Panginoon. 그게 이웃사랑이죠. Ito yung pagmamahal sa kapwa. 그게 전도와 선교지요. Ito yung pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 그래서 세 번째로 열방을 향한 하나님의 구원 약속에 관해서 우리가 붙들어야 되겠습니다. Pangatlo, dapat nating panghawakan ang pangako ng Diyos ng kaligtasan para sa lahat ng bansa. 자, 20절부터요. 하나님께서 세계 각 나라에 흩어져 사는 이스라엘과 구원키로 작정된 이 남은 자들에게요, 복음 붙들고 나오라고 지금 전하는 메시지예요. Sa pasimula ng talatang 20, makikita natin ang mensahe na sinasabi ng Diyos sa Israel at sa mga nalabi ang kanyang determinasyon ng pagliligtas sa pamamagitan ng mabuting balita. 한낱 조각에 불과한 산토니뇨 같은 우상에게 구원을 위해서 기도하는 이 무지한 사람들에게도 유일한 구원의 문이신 그리스도 언약을 지금 전하시며 붙들게 하세요. Maging ang mga taong mangmang o walang kaalaman na nanalangin sa mga Diyos-Diyosan, mga imahe ni Santo Niño, at humahawak sa mga ito, andun din yung panalangin ng kaligtasan para sa kanila. 여호와가 하나님이시고 하나님 외에 다른 신은 존재하지 않는다. At ang Diyos ang siyang tanging Panginoon at wala nang ibang Diyos maliban sa Kanya. 이 하나님께서 그리스도를 통한 구원을 약속하시고 각 사람을 그리스도께로 부르고 계십니다. Pinangako ng Diyos ang kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo at tinatawag niya ang bawat tao. 그래서 전도자들은요, 끊임없이 하나님, 여호와 하나님이 창조주시고 우리의 구원자이심을 알리는 거예요. Kaya't ang mga ebanghelista, walang patid na ipinahayag nila na ang Diyos ang lumikha at siya ang tagapagligtas. 그게 성경 전체의 핵심 메시지요. 그 핵심 메시지를 딱 붙들고 우리가 지고 있는 게 구원의 길 메시지예요. Ito yung pinakasentrong mensahe ng Biblia at ito yung ating pinanghawakan na daan ng kaligtasan. 아직도 구원의 길을 확실하게 자유자재로 구사할 수 없는 사람들은 회개하고 꼭 아침 저녁으로 붙들고 읽고 암송하며 기도하시기를 바랍니다. Kaya yung mga tao na hindi pa nila napanghawakan ng mensahe ng daan ng kaligtasan o nakabisado ito, basahin ito araw at gabi at ipanalangin ito. 그러면 이 구원의 길 복음 메시지를 듣는 자에게는요, 성령께서 감동을 주시면 예수 그리스도를 구주로 영접하고 구원받을 수 있는 거예요. Sa gayon, andun ang paggilos ng Panginoon sa kanila na humahawak sa mensahe na ito at sa pagliligtas ng iba. 이 어마어마한 지구를 돌리시는 하나님의 목적인 구원 사역에 우리가 동력자로 쓰임받는다. 얼마나 감사하고 영광입니까? Gano isang kaluwalhatian, karangalan at ipagpapasalamat natin na kamanggagawa tayo ng Diyos sa gawain ng pagliligtas. 그래서 구원의 열쇠는요, 구원의 길은 하나님의 말씀을 듣고 성령의 감동받아 믿는 거예요. Kaya nga ang susi sa pagliligtas, andun na pinahayag natin ng salita ng Diyos, andun yung pagkilos ng banal na Espiritu. 이 하나님의 은혜를 우리가 먼저 믿고 구원받은 우리 주변에는요, 우리에게 맡기신 이웃들이 있어요.
Sa biyaya ng Diyos, tayo ay tumanggap sa Panginoon at may mga taong pinagkatiwala ang Diyos sa atin. 그들은 하나님 모르고 우상에 묶여 살고 있습니다. Hindi nila kilala ang Diyos, mga Diyos na kanilang pinangahawakan. 내가 어디서 와서 어디로 가면 뭘 해야 되는지도 모르는 채 맨날 빼라 하며 살고 있어요. Sila'y namumuhay na laging bukang bibig ay pera at hindi nila alam saan sila nagmula at saan sila patutungo. 그 사람들 명부를 좀 작성하고 구원의 길이신 하나님의 말씀을 전할 수 있도록 아침 저녁으로 이름 부르며 기도할 수 있게 되길 바랍니다. At nawa ay ilista niyo yung pangalan ng mga tao na to, araw at gabi, panalangin, at ang mga tao na ito ibigyan ng pansin at tulungan. 그래서 이사야를 통해서 주신 이 메시지는요, 이스라엘의 구원과 당시 이방 나라들에 대한 구원의 기쁜 소식뿐만이 아니라 오늘 이 현재 우리 모두에게 세상의 모든 나라의 구원을 받으라는 복음 메시지예요. Ang maganda balita na ito mula sa aklat ng Isayas ay hindi lamang para sa kaligtasan ng mga taga-Jerusalem o ng makita natin ngayon na Israel, kundi ito'y para sa lahat ng mga bansa at mga taong pinagkatiwala ng Diyos sa atin. 그렇다면 오늘 본문 메시지의 결론은 열방 중에 흩어져 있는 자들아 다 내게로 오라 그 말씀입니다. At bilang konklusyon, andun yung pagtawag ng Panginoon, lumapit sa Kanya ang mga tao na nagkalak sa iba't ibang panig ng mundo. 나무나 이 조각된 우상을 가지고 다니며 능히 구원치 못하는 이 신에게 기도하는 자들은 무지한 자들이라고 말씀하세요. At sinasabi nga na walang kaalaman yung mga humahawak sa mga Diyos-Diyosang kahoy at nananalangin sa mga ito. 너희는 서로 구하며 진술하고 또 피차 상의해 보라고 말씀하세요. At sinasabi nga na sila ay kumukonsulta sa bawat isa, sila ay magkasundo at mag-usap. 지금 산토니는요 붙들고 있는 게 맞는 행위냐 피차 상의해 보라 그 말이에요. Sabihin, pag-usapan nila, ano ba ang tama? Ito ba ay paghawak sa mga Diyos-Diyosan katulad ni Santo Niño? 성경 66권 외에 다른 것을 이제 집어넣고 그걸 또 빼고 하는 이 거짓을 만드는 자들을 따르는 게 맞는 일인지 틀린 일인지 한번 상의해 보라는 거예요. At tayo ay mag-usap at tignan natin tama ba na sundin natin yung mga bumawas na mga kautusan sa 10 utos ng Diyos. 나 외에 다른 신이 없나니 나는 공의를 행하며 구원을 베푸는 하나님이라 그랬어요. Sinabi ng Panginoon, wala nang ibang Diyos maliban sa akin. Ako ang nagbibigay ng hustisya at nagbibigay ng kaligtasan. 거짓이 없으신 하나님이 우리에게 주신 말씀, 성경 말씀은 성경 66권으로 딱 끝을 맺었습니다. At ang Diyos na walang bayad ng kasinungalingan, ibinigay sa atin ang 66 na aklat ng Biblia. 이 성경의 마지막 계시록 22장에 보면 이 말씀에 단 한 글자라도 빼거나 더하지 마라. Sinasabi sa huling bahagi sa pahayag chapter 22 ng Biblia na walang mag-alis o magdagdag kahit katiting man sa propesiya ng aklat na ito. 이 성경 말씀대로 하나님께서 직접 행하시겠으니 믿으라는 거지 사람들어 행하라는 것이 아니에요. Ang Panginoon mismo nagsasagawa ng ayon sa nasusulat, hindi ito ayon sa tao. 그래서 하나님의 약속의 말씀이 없는 신앙은요 헛된 믿음입니다. Kaya ang pananampalataya kung wala ang Diyos, ito ay walang anumang kapuluhan. 하나님과는 전혀 상관도 없고 하나님이 책임질 일도 아니에요. Wala anumang koneksyon ito sa Diyos o walang pakialaman Diyos sa bagay na to. 하나님이 언약하신 대로 그리스도를 통해 십자가의 대속제물로 죽게 하시고 그 사랑으로 구원을 베푸시는 분이 하나님이십니다. Ngunit ayon mismo sa sinabi ng Diyos, siya ang Kristo na namatay bilang katubusan sa ating mga kasalanan doon sa krus. Ito yung pangako ng kaligtasan sa atin. 최초의 하나님의 공의는 선악과를 범한 너희 제 원죄의 싹슨 영원한 지옥 형벌 선고가 내려졌어요. At sa unang tipan na ibinigay na bunga ng kaalaman ng mabuti at masama, nakabayaran ng kasalanan ay kaparusahan sa walang hanggang impyerno. 이 하나님의 공의를 하나님께서 직접 이루어 주시고 구원해 주시는 것이 그리스도를 통한 하나님의 사랑이에요. Ang Diyos mismo, ang hustisya niya, ito yung pagpatawad ng ating kasalanan, at ganoon din man ang pag-ibig ng Diyos, ito yung pagbibigay ng kanyang pangako sa atin.
사람의 원죄와 저범죄 모든 죄를 대신 지시고 친히 십자가에 못 박혀 죽으신 예수님께서 하나님의 공의를 완성하셨으므로 그를 믿는 모든 사람들이 구원받게 되는 거예요. Ginanap ni Kristo ang kanyang hustisya na binayaran niya ang lahat ng ating personal na kasalanan ng mga original na kasalanan doon sa krus at ngayon ay nasa atin siya. 그래서 22절에요. 땅끝의 모든 백성들아 나를 앙망하라. 그러하면 구원을 얻으리라. 나는 하나님이라 다른 이가 없음이니라. Kaya nga sa talatang 22 ay sinabi ng Panginoon, kayo bumaling sa akin at kayo ay maliligtas. Lahat ng dulo ng lupa sapagkat ako'y Diyos at walang iba liban sa akin. 얼마나 확실합니까? At gaano may katiyakang pinahayag ito. 23절 보세요. 하나님이 말씀하세요. 내가 나를 두고 맹세하기를 나의 입에서 의로운 말이 나갔은즉 돌아오지 아니하나니 헛되이 돌아오지 아니하나니 내게 모든 무릎이 꿇겠고 모든 혀가 맹약하리라 하였노라. At sa talatang 23, aking isinumpa sa aking sarili, mula sa aking bibig ay lumabas sa katuwiran, ang isang salita na hindi babalik, na sa akin ay luluhod ang bawat tuhod, bawat dila ay susumpa. 이 23절을 통해서도 구원사에게 완성, 지구 종말을 선언하시는 거예요. Sa talatang 23 ay pinahayag dito ang gawain ng kaligtasan at ganoon din sa katapusan ng daigdig. 자, 영원한 지옥 형벌을 선고받은 사람을 사면 복권시키는 것이 하나님의 구원입니다. At makita natin ang mga tao na naabsuelto sa kaparusahan ng impyerno, sila ay andun ang pagliligtas na binigay ang Diyos. 사람의 힘으로 할 수 없어요. Hindi ito kaya ng tao sa sariling lakas niya. 오직 하나님께만 참된 의와 사랑이 있고 오직 하나님만이 길이요 진리요 생명이십니다. Tanging ang Diyos lamang ang tunay na katuwiran at pag-ibig, tanging ang Diyos ang daan, katotohanan at ang buhay. 그래서 여러분 복잡할 것 없어요. Kaya hindi ito komplikadong bagay. 언제 어떤 상황에 있든지 오직 하나님만을 믿고 그리스도 붙들고 집중하면 에녹처럼 하나님과 동행할 수 있어요. Sa anumang panahon, sa anumang sitwasyon, kung mananampalataya ka lang sa Diyos at pangahawakan mo si Kristo at tutuon ka sa Kanya, makakalakad ka kasama ang Diyos katulad ni Enoch. 하나님께서는 다른 그 어떤 것을 두고도 맹세하실 수가 없으므로 당신 자신을 두고 맹세하셨어요. Kaya ang Diyos ay hindi maaring sumumpa sa sino man, kung nanumpa siya sa kanyang sarili. 하나님께서는 택한 자를 구원하실 때 확실한 언약을 세우시고 말씀 따라 창조주 하나님께서 직접 행하시는 거예요. Nililigtas ng Diyos ang kanyang mga pinili, itinatatag ang tiyak na tipan sa kanila, at ang Diyos na manlilikha ay kumikilos isinasakatuparan ang salita ng pangako na ito. 이 아버지 하나님께서만 친히 만민을 다스리시며 절대 주권으로 만민을 구원하시는 하나님이심을 믿으시기 바랍니다. Naway manampalataya lamang tayo sa tanging Diyos na siyang Panginoon ng lahat ng mga tao at mga 이 bansa. 하나님의 은혜로 우리는 구원받았어요. Sa biyaya ng Diyos tayo naligtas. 그래서 우리의 남은 삶은 이제 주님 안에서 성장하는 거요. 하나님의 동력자로 전도와 선교를 위해 이웃을 섬기며 사는 거예요. Kaya sa natitirang buhay natin, andon na patuloy na ang Panginoon ang siyang tuon na ating buhay para sa ating kapwa ay binabahagi Ebanghelyo. 이 일에 내가 쓰임 받으면 하나님을 멀리 보는 수준이 아니고 항상 함께 계시는 스스로 숨어 계시는 하나님과 항상 함께 동력하며 동행하는 축복이 우리에게 주어지는 거예요. At kung nagagamit tayo para sa gawain na ito, hindi malayo ang Diyos sa atin, kundi kasama mismo nating lumalakad sa ating buhay. 하나님을 항상 배우며 동행하는 이 영적인 시력과 영역을 잃지 마시고 날마다 동행하시며 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala kayo sa pangalan ng Panginoon na bawat araw ay buksan natin ang ating spiritual na mata na lagi nating makita ang Diyos na nagkukumbli at makasama natin siya sa ating buhay at magtagumpay tayo. 기도하십시다. Tayo po manalangin. 숨어서 역사하시는 하나님이라는 제목으로 말씀을 받았습니다. Ngayon po tinanggap namin ng mensahe na may pamagat ang Diyos na nagkukubli at kumikilos. 얼핏 나에 집착하고 돈에 집착하면 하나님이 보이지 않는다는 사실을 깨달았습니다. Naunawaan po namin na kung nahumaling kami sa sarili namin o sa mga bagay sa mundo o sa pera, hindi na makikita ang Diyos. 하나님의 언약,
오직 예수 그리스도만 붙들고 집중하며 하나님과 동행하는 축복을 허락하여 주옵소서. Naway tumuon lang kami tanging sa Panginoon Kristo na kasama namin sa aming buhay at lumakad kami kasama siya. 포로로 잡혀갔으나 다니엘과 세 친구들처럼 복음 운동하며 전 바벨론의 선교 사역이 이루어질 수 있게 하나님 역사하셨음을 알게 하셔서 감사합니다. Salamat po, pinaalam niyo po sa amin na bagaman naging bihag si Daniel at tatlong kaibigan niya, ay patuloy na ginanap niyo ang pagmimisyon sa kanilang buhay sa Babylonia. 오랜 세월이 지난 후에도 그들의 후예가 동방 박사들로 초림하시는 성육신하신 예수 그리스도를 배웁고 경배할 수 있도록 하신 하나님 감사합니다. Salamat Panginoon na pagkatapos ng mahabang panahon, andun ang naging bunga. Ito yung tatlong pantas na sila yung tumanggap Panginoon ng unang pagdating ng Panginoon Kristo sa mundong ito. 앞으로는 절대로 내가 나의 주인 노릇하지 않게 하시고 하나님께 우리의 모든 삶을 맡기며 왕 대신 하나님께 절대 복종, 절대 동행할 수 있는 저희들 되게 하옵소서. Mula ngayon na hindi na kami tumuon sa aming sarili, kundi kami sumunod na sa tunay na hari at magpasakop sa Kanya. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po, ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.